Updo. Kasi, asan ang cup mo? Ayun na. Ten to 20 up. Ay, ito maganda. Hotel, puno. Tingin? Paano yung ginawa? Yung isang cappuccino. Cappuccino. Puno siya, di mo din. Cute yan? Relax mo ka. Ay, makain na ako. Kapay, chika lang, sarap. Haba, haba. Honey. Naalok ako ng babae ron na I Serbia. want more. Look, this much. This Cappuccino. one is cappuccino. Cappuccino. Manok. Ito, marami daw ano. Kahit Drink how you can. Give. May pinindot ka para dumami? How is cappuccino? 7. I got it. Ano yun? Ano ginawa mo? Wala pa yun, sakot lang. Hindi mo bukasan daw mo ng 30 Tamis, sarap. Mali yung nakuha ko. Ano? Hindi lang, lugi. Kaya nga ulit ako. Lugi din ako. Matapang? Parang kumbaga sa akin, kapit pala ako yung kinuha. Nagkukulit namin ito. Nagano kami kape. Sobrang ginaw! Ayan. Yan. Okay, Kumusta ka na natin guys? subscribe. Right. Kaya pa yan, subscribe kayo. Mga OFW. Share ko yan para mapanood ng aking wasa. Ayan. Subscribe daw. Harabas Kipil. Salamat, Kipil. Ang mga Pilipino dito sa Croatia nasa Support, support. Filipino. Filipino, support. Coffee, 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 coffee. Picture kami ka naman. Dobro picture agad. Croatia. Lakonoch. Lakonoch daw. Ayan. Yung... What is that? Pagka ganyan kalamig, sa pera ko dito makakapit. Pero namang hindi mainit. Cappuccino. Cappuccino. Ligo ka ng ligo dito, magkakasakit ka. Tapos naman kape.
Tara, tara.